good morning. Good morning, Francine, come here. Kanina pa kami gising pero naglinis-linis ako dito konti. Hi, good morning. Say good morning. Morning. Nawong biya ni Mui. Tawar mo. Come on, we fix your Kuanbi jumper. Come on here. Where's the paper here? Naglinis-linis ako guys. Kami lang dito. By the way guys, update ko kayo kang Frank. Nakalabas na si Frank pero wala siya dito. Out of town. Nagpunta siya ng Cyprus for 1 week. Bisag nagka-bandage ang kamot. Sige. Larga gyapon. Come on here. Come on here. We fix your jumper first. Come on here. Kami lang dito. Nasa school si Ella. Come on. Ayan, guys, today's video, guys, mag-ano tayo, guys, pasalubong haul. Last night, naghinay-hinay ako ng, guys, stop that. Naghinay-hinay ako ng, ano ba yan? Yung impake kasi, para malaman ko kung gaano nakabigat yung, yung bagahe ko, luggage namin. Ayan. Nilagyan ko siya ng mga pangalan. Ayan. Mga naka-paper bag, pero kulang pa ako ng paper bag. By family kasi yung binigyan ko. And then, madami kasi kami sa Pilipinas, guys. Madami kaming relatives. Tapos, ano ba yun? Hindi, pero okay, yang sa akin guys, pahalipay lang yan kasi dadating din. Diba sabi ko, dadating yung ate ko din. So anyway, magpasalubong haul tayo guys. Pero hindi siguro lahat. Pakita ko lang sa inyo yung mga nabili ko sa H&M na sale. So ayun. Hi! Hi! Say hi! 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 Come on. Ito guys, yung mga i-impake ko. Dami-dami pa dyan. Pero unahin natin tong mga damit na nabili natin sa H&M. At saka meron din akong sa Primark. Pero unahin natin ang sa H&M. Wait. Yan nato ni mga copyright ani. Yan. And then, yeah. So, ayun nga, guys, si Frank wala dito sa bahay. Lagay ko kayo dito sa high chair ni Francine. Okay. Okay lang ba yan? Ganyan, no? Okay lang guro. Okay. So, ayun, nandito yung mga... Ang iba nito, guys, na napamili ko is sa online ko siya binili. Tapos, ang iba naman is sa shop talaga nung summer sale pata yung iba. No, that should stay there. Come on, you play there. You wanna sit down here so they can see you. You wanna sit down here? Wala gi-switch on, off naman niyang suga. Oy, give me that, me. Off na lang na to. Yan. Oh, come on. Say hi. Say hi. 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 So, nahin natin to. Wait. Ang iba, binuksan ko na itong mga iba guys kasi may mga i-return ako na mga damit ko na hindi siya, yun nga, may mga i-return ako. First is this one guys. Try natin kung mahala. Oh, gisi siya. So, i-return ko to siya. May damage yung iba na bili ko sa show them. Kagubot po daan na hole, oy. This one. Turtleneck siya na sweater. Mas okay ba i-switch on yung light, be? So, okay siguro yan. So, ito. Oh, bustot siya, guys. Gisi. So, i-return ko to siya. Kaya nasa, kaya nasa plastic pa din yung iba. Return natin yan. Kasi may damage. Kaso nabayaran ko na ba ito eh. Iwan ko, hindi pa ako naka-experience mag-return.
The next one, can I random na to guys, kung ano lang natin makuha. This one, dress siya guys, para sa mga kids sa Philippines, is for 4 to 6 years old. Para to sa pamangkin ko. May pa lemon siya na pink na ano, lemon. Oh, lemon yan, no? Lemoncito. Where are you going? Oh, come on. Go get that one. Kasi ay papako siya sa maleta ko. Not this one, B. Kaya return natin yan, B. Hanapin ko pa ang mga ano nito ba? Mga resibo. And then, meron akong, ito pa lang yung mga nabili ko halos guys. Is less than $10. Ay, 10 euros lang ata. Ito, may shorts ako dito. Para sa kapatid kong lalaki. This is color. Ano ba tong color na to? Basta yan. Yan. Pero, ano siya, hindi siya makapal ang tela. Pero, okay lang din yan. Pang ano ba? Basta lang. Pang purma-purma. Then, I have another one here. Kato, yung una, size 30 yun. Ito naman is size 32. This one. Para sa kapatid ko din na lalaki. Dalawa kasi yung kapatid na lalaki namin, guys. Ang isa nag-aaral pa, ang isa naman may pamilya na. Same. 36 to siya malaki. So, titingnan natin kung sinong magkakasya nito sa Pilipinas. B, give me the dress, B. The next one. Ano ba to? See, naka-plastic pa siya, guys. Kasi hindi ko natingnan yung uba kasi sa busy nga. Ito naman is dress for the kids. It says Unicorn League. Ewan, sa pamangkin ko din to, 2 to 4 years old. Yan. Ay! 2 to 4 years old. Yeah, I think sa pamangkin ko to. Or maybe kang Francine to. Hindi ko na maalala. The next one. Dress pa din to ata. Bilisan natin para di tayo hindi masyadong haba yung video. Hindi to siya try on guys ha. Next one, this one, dress siya 4 to 6 years old. Yan, sa pamangkin ko din. I think sa pamangkin ko yun na maliliit. Dami kasing bata sa bahay guys. And this is, see, ito sa store ko to nabili kasi may presyo pa. T-shirt from H&M. Size medium. Then, I got from 9 euros 99, nakuha ko na lang ng 2 euros 99, guys. See? Ayan siya. Brooklyn Bridge. Para sa mga kaparintihan na to dito. Ito naman, kanino ba to? Naka-plastic pa yung uba, guys, kasi nung sabi ni Frank, sa online ko na lang daw bilhin kasi para hindi ako mahirapan kasi si Frank, may work siya that time, I think, nung nabili ako nito. Tapos, mahirap si Francine iwan. Come on, can you put this, B? Binibigay ko sa kanya yung mga ganito. Basta hindi ko i-return nila. Binibigay ko sa kanya. B, bring that dito, B. Huwag mo natulog, eh. Hindi natulog. Come on. This one. Size medium. This one. Magkano na lang ba to, eh? Basta less than 10 euros to lahat ng mga nabili ko, guys, sa H&M. And maybe less than 5 euros to katong mga t-shirts. Says here, in your dreams, in your dreams. Nagka-cut ang video kasi na tumatawag yung kapatid ko pero tapusin ko mga na to. In your dreams forever. So ito, polo shirt. Yan. Size medium din ata to. Let's see kung sino ang magkasya. Matagal na tong iba ba? Ano ba to? Sa Primark to. Separate natin yung Primark. And ito, mayroon akong ganito. Sa store ko to nabili. I think dalawa to. Tagdi-dalawa to sa dalawang babae kong kapatid. I think kailangan natin kunin yung... Yeah, I think mas okay yan. May hayag-hayag gamay ba? From 14 euros 99, from 1 euro 59 ko lang siya nabili. Sa store ko siya, size medium. Ayan. May pa-banana siya dyan. May pa-banana sa kwan. Another one. T-shirt.
this is a kuan sa store din to. Sa mga pamangkin ko to, mga cousins ko guys na maliliit. From $3.99 naging $99. From $3.99 naging $1 euros na siya, 99 cents. It says here, believe in yourself. Sa mga bata doon. See, dalawa yun guys. May mga Primark na ano. Uy, ang gawin. Ano na to eh. Oh, dalawa din yung t-shirt na yun. Sa kapatid ko nga, yung dalawang babae na kapatid ko. Mga malalaki yun eh. Another one, excited na ako actually umuwi guys. Si Frank din. From €4.99, €1 na lang. Sa summer ko to, I think nabili. Raised by a unicorn. Napakita ko na ba to sa kainyo? I'm not sure. And this one, this is for mine. T-shirt dress siya. It says New York City. Sa store ko nabili. From €14.99, naging €5.99 na lang siya. Ayan. Mga t-shirt dress. And I think this is also mine. Let's see kung ma-try on ko to guys ha. Kasi akin to eh. Wala siyang price. Siguro sa online ko to nabili. Ganyan siya. Dress siya. Maganda kasi to sa Pilipinas para walang igang-igang ba. Walang init. Ayun. Another one here. From H&M. Napakita ko na tong iba nito ba. T-shirt. Love. From $4.99 naging €1.99 na lang. Nakikita ko na to. I think yung iba nito. I'm not sure. Kasi matagal na to eh. €4.99 naging €1. Ayan. Another one from H&M. Online to siya. Blouse. Ayan. Sino kaya Sino kaya magkasya nito doon? So, continue ta guys. Miyak si Francine. Tinimplahan ko ng dede kahit kadidede niya lang kanina. Ganito ang itsura dito kaya hindi ako makapag-sit down video guys pag concentrate ng sit down pag andito siya. May another one. I think this is mine. T-shirt ko na ata to uli. Ayan. Pero medyo siya malaki guys no? Pero okay lang to pantulog ba? Or yung pang-uran bitaw guys. It says New York City. Ang laki niya. Bilin ko ni sa Filipina. Bilin magani siya oh. Naka-sequence. Bet ko kasi parang bata lang. Iano ko to siya sa Pilipinas. Sana Tagalog sa bilin. Iwan ko doon to kamama. Pang yung pang magmatulog kapag gabi. Ayan. Size small siya pero ang laki. Yung isa medium, ang liit. Ay, small, ang liit. Yan. T-shirt. And then, what is this? Wait. Para sa kapatid ko din, sa kuya ko. From €12.99, naging €2.99 na lang siya. Bob Marley na sando. Ayan. And then, this one. Akin ata to. Yeah, this is mine. Nandito pa pala to. Size 36. Yan. Wait. Yan. Pag black, no, hindi siya nag-focus. Ayan, may lace siya dito. Lace, yan. Sexy. Yeah, hindi siya pag may black. Ayan. And then, this one, a dress. Pasalubong to lahat. Yan. Bet ko to siya. Size medium. Ang lamig ng tela niya, guys. Maganda to pantulog maganda to sa Pilipinas kasi ang init doon. Then, no, it's not. Meron pa. Ano to? Minsan masyashock tayo Hindi ko na kasi to na-open tong mga sa Pilipinas pa din. Yeah, Pilipinas to lahat. From €9.99 naging €2.99 na lang siya. Ganyan.
Ano siya, para siyang t-shirt na yung may hikot-hikot ba. Sa cousin ko na babae, yung nasa bahay namin tumitira. And then, I think this is mine. Pero, di ko pa to siya na-fit. Hindi pa nga na-open, oh. Careful natin, baka may ano na naman. Ano ba yun? May sira ba? Pareha nung isa. I-return ko siya kasi may sira. Pero, hindi ko pa alam kung paano saan yun i-return. Siguro antayin ko si Frank kasi naka-Deutsch yung resibo nila eh. This is mine, yes. Para naman tayo nitong kuan eh. Puro naman eh. Ayan. Dress siya, size 36. Ayan, cute niya. Balik natin baka kasi hindi mo. Ulit natin yan. Baka hindi magkasya. Tago natin sa lupin. And this one, I think doble to siya. Yung isa, tinabi ko na kasi na doble nila. Ito naman. Dress to siya. Red na dress. Ayan. Long dress. Pero may slit siya dito. Dalawang slit. Isa lang pala. Isa lang pala. Size 36 pa din. Ayan. I think this one is nakaka-on-sale na lang sa 15 euros. Ayan. Red. Pang ano ba? Tinabi ko na yung sa akin. Pang ano yun? Pang beach. Kasi magkakamigin kami, I think, in month of January. I'm not sure pa. Yung ate ko kasi yung inaano ko lang. And another dress. Yan. Ang cute nito, uy. Yan. Ayan siya. Ayan siya. Size, ano pa din siya? Size 36. Size 36 kasi talaga ako. Minsan, size 34 kung yung malakihin ang style. Ayan. Ewan ko. Ayan. Maganda siya. So, ayun lang lahat ata yung sa H&M. Kunin natin yung yung Primark pero siguro i-separate video ko siya. Check ko muna kung gaano kahaba yung sa H&M guys ha. So, ayun guys. Next naman natin yung sa Primark natin. Hi, say hi. Come on here. Say hi. Yeah. Oh, bigat mo. Say hi. Hi, say hi. Hi. Oh, come on, put that away. Sugo na ako para sa plastic para na siya batang. Yeah. Do that. First, may sa akin din pala nito ba? Mga inners. 1, 2, 3. I think ang nabayaran, ano lang tong inners sa Primark guys, 2 euros 30. And size extra small yung kinuha ko. Wala kasi silang ibang size. Pero inner lang naman, so okay lang kung naka-fitting. And then this one is for Francine. Yeah, 1 1/2 to 2 years old. Jumper siya na may hood. Maganda siya sa loob. Wala na, hindi. Maganda to siya guys sa loob. Mayroon siyang yung parang ano ba yan? Meron siyang, basta yung cotton. Ano bang tawag niyan? Uy, basta para sa winter ba? Yan. So, i-separate ko yung what? Come on. You gonna help mama? So, give me another one. Give me another one. Give mama. So, si Francine yung pakukunin ko. Okay. Kagubot ba? Yung pagkuhan. Uy, haul. Uy. This is mine. Naka-sale siya sa Primark. 13 euros. Naging 7 euros na lang siya. For winter. Taglamig na kasi. Another one, give me. And this is for Ella. 10 to 11 years old. It's not my problem. Not my problem. So, for 6 euros lang yun. Ito naman, I think sa pamangkin ko to. It says, love yourself. Yeah, wait. Love yourself. Yan. And then, this one, sa mga ano to guys, sa mga bata na pamangkin ng pamangkin ko. Hindi. Yung mga anak ng
cousin ko, yun ba? Small but naughty. Ayan. 2 years 30 na lang siya sa ano. 2 years 30 lang siya sa for 24 to 36 months. 2 years 30 lang siya sa Primark. Another one. I think sabi anak ng best friend ko to. 4 to 5 years old, 2 euros 50 na lang siya. Ayan. Kapura. Slowly. Slowly. Yeah. Wait. Slowly. This one. Glow in the dark. Rose. 2 euros 50 din siya. And this is for Francine, I think, kasi nagustuhan ko siya. Mayroon kasi siyang ganitong leggings, tapos bet ko. Separate natin yung amin. Okay. This one is Unicorn Fan Club. Kaela. Jumper din siya na may hood. Okay. Ito, mga t-shirts na to. Mga pasalubong na to doon. Hindi ko na pinakita yung ibang primer kasi I think nakita nyo na mix lang dito sa bag ba. Ay, paper bag. Says originals. Para sa mga lalaki sa amin sa Pilipinas, mga ano namin, mga relatives, yung mga uncle ko, mga cousins. Ayan. 3 years na lang siya for size small. And this one, malapit na tayo matapos. B, wait lang B. World famous. Size small pa din. Sabi ko nga awa, nagiwasak na sa isa. Sa mga pamangkin ko doon. Kulang pa tong t-shirts ko ata. Ay, hindi ko sure. Kaya nga, inano ko siya para last night kasi nag-ihap ko, kinount ko ilan lahat sila. Ito naman, Stockholm, Sweden. 3 euros lang ko siya lahat, guys. Yung mga t-shirts na napamili ko. Ito is time to float. Black. Yan. Bilisan natin. Ang Primark, maliit lang to ba? Sige. Shuttle, Washington. Size small para sa mga lalaki doon sa amin sa bahay. Sa Pilipinas. Excited na talaga ako umuwi ay. Berlin. Size small. 2 ang binili ko. 2 na lang ata itong natira. T-shirt na Berlin. At saka ito, this is for Frank. T-shirt nga niya yan. And this one. Pangdagdag ko sa yung pamangkin ko na magbe-birthday sa January. Hindi pa. Pupunta pa kami ng ibang store. Kasi bet niya yung LOL. Then ay nagkuha sa Ella ng isang parang sa bath, to siya. Parang, mayroon siyang bubble bath, bath crystals, and stickers. LOL. So, ayun lang ang ating Primark. At yan lang ang ating pasalubong. Hindi ko na sinama yung iba kasi I think nakita nyo na yung iba na Primark haul ko. Or I'm not sure, pero yung iba, daan na siya. Yung nung sa unang panahon ko pa nabili. Pero hindi ko siya nilagay sa box. Gladly hindi ko nilagay sa box kasi kung nilagay ko sa box, bibili na naman ako ng uli. Ang dami namin sa Pilipinas ba. Dami kasi namin pero yun nga, 'di ba, Christmas time, share your blessings, give love on Christmas Day. Aywan ko ba yan? Ako pinagsasabi ko. And yun nga guys, that's all our pasalubong haul. Though may mga na-mix para sa akin. Yung mga lang to, yung mga damit na napamili ko na naka-on sale. Murang-mura para sa pasalubong haul. So, doon sa mga, like me na nagbabudget. Kasi hindi mo naman talaga sila maisa-isa ng tapos mayroon pang mga chocolates, mayroon pang mga, alam nyo naman tayong mga Pilipino, mga chocolates talaga. So yung chocolates ko, yun, hinol ko siya para malaman ko kung sino ang hindi ko pa nabigyan, hindi ko pa nabilhan. So that's all for this video, guys. Thank you all for watching and I hope to see you again on my next video. Bye bye and have a good day, everybody. Wanna say bye bye? Bye bye. Say bye bye. Say bye bye. Bye.
Yeah, there's a bird, na? Say bye. Say bye. Tell bye. You wanna say bye-bye? Okay. Switch off this one. Switch off.